Hi, guys, welcome to my channel today. gagawa na naman tayo ng isang tinapay. Ito po yung tinapay na imimix mo lang. Hindi mo na kailangang mamasahin. Ayan. So, eto na. Mag-umpisa na tayo. Doon sa ating mixing bowl, lalagay lang natin yung 2 and a half cup ng all-purpose flour. So, sa paggawa ng tinapay na ito, just to make sure na strong flour ang gagamitin natin. And then, ilalagay natin yung 1 teaspoon na yeast. Ayan. Actually, is less than 1 teaspoon. Almost 3 fourths. A little bit more. <laughs> so, to make sure, gawin mo lang na 3-4. Kasi hindi po nito kailangan ang maraming yeast, kasi long fermentation bread po ito. So, ito, inunak muna yung dry ingredients natin. I-mix very well natin yung flour, yeast, at saka yung sugar. And then, kapag sigurado tayo yung mix na mix na siya, saka natin ilalagay yung ating salt. Ayan. Pero yung iba naman, sinasabay na nila sa yeast yung salt kapag overnight. Oops, eto mo ng asin. Ayan, hahaluin natin. At kapag na-mix na natin yan ng mabuti, saka natin ilalagay yung ating clear na cooking oil. Ayan. So, ganyan lang po yung kasimple. Pero napakasarap po ng tinapay na ito. Kasi, yun na nga, alam nyo na, matagal na pinaalsa. And, hindi po pwede na ilong fermentation mo sa labas kailangan po na sa refrigerator. Kasi kapag sa labas po, magkakaroon siya ng unwanted taste, papait yung yeast, at hindi po makakain. So, kung nagpaplano kayo na magawa ng long fermentation na bread, kapag na follow the instruction, ayun. And then, ilalagay niyo po, siguraduhin niyo sa refrigerator. Ayan. So, nilagay ko na yung ating liquid ingredients. So, bali yung liquid natin, yung oil, tsaka yung 1 cup and 1 fourth na water. Ayan. So, dahan-dahan lang natin ilalagay. Pero, uubusin mo talaga yung 1 in 1 fourth na water. Kasi, ah, uh, ito, very sticky do dapat ito. Ayan. And then, actually, yung iba, ang ginagawa nila dyan, talagang parang sobrang watery. Ganun. Pero, ano po, ito po yung aking way. And then, So iba-iba naman ang way ng paggawa ng overnight dough. Ayan. So haluin lang natin ang haluin siya dahan-dahan hanggang mag, makabuo na tayo ng dumagkapit-kapit na sila bago natin siya gagamitan ng scraper. Hindi natin gagamita gagamitan ng kamay na mamasahin. I-scrap lang natin siya. Kaya kailangan, meron kayong scraper kung gusto nyo gagawa ng ganito. And then, hindi mo siya yun talagang ididiin o ano. Ganyan lang. Scrap the sides and then cut on the middle. Ayan. So, titigilan mo lang siya kapag siya ay uh, will mix. <laughs> will mix na siya at sticky na siya. So, iyan. So, walang ano, hindi lalapat yung kamay mo dyan. Scraper lang. So, actually, ito ang pinakamadaling tinapay. Kasi, imimix mo lang siya. And then, paaalusahin mo. Lagay mo sa refrigerator. Kasi, pag napaalusahin mo yan sa room temperature, saka mo lang siya ilalagay sa refrigerator. So, doon po sa ating refrigerator, continuous, kahit po malamig, continuous po ang pag-alasan at, mabagal. Ayun po. Kaya, kaunti lang yung yeast natin nilalagay. Kasi, kapag yung ang ating gagawin tinapay, eh good for 2 hours lang yung pagpapaalsa, marami po tayong nilalagay na yeast para umalsa agad siya. So, ayan na guys. So, bali, ikakabar lang natin siya. And then, ikakabar natin siya 20 minutes, 15 minutes, kung anong free time nyo. And then, i- ano tawag doon? Ito turn mo siya, babalik ta din mo siya, i-scrap mo siya and then kaka-cover mo uli. Ayan, and then scrap mo uli, fold, fold and then cover every 15 minutes at least for uh, at least 1 uh, hour mo siyang i-turn in. Ganyan lang po ang pag turn niya. Ayan, i-turn mo ganyan. So, bali nakadalawa na po yan. Kaya ganyan na po siya ka-sticky. Yan, turn lang ng ganyan, napupul Ah, yung iba naman ginagamit nila ay kamay. Pero, I just want this. <laughs> Sabi nga nung ni ko, hindi naman ibibenta. So, no need to, ano, <laughs> pressure yourself too much. So, ayan. And then, ika-cover ulit natin yan. After 20 minutes, ganyan ulit ang ating gagawin hanggang maka 4 times na ginagawa mo yan. 4 to 5 times hanggang magang maging 1 hour po yan bago mo ilagay sa refrigerator. Ganyan lang po kadali. And then kapag nilagay mo sa rep, siguraduhin mo na secured. You know, i-cover mo ng cling wrap, tapos i-cover mo ng uh, doubling towel, tapos lagyan mo siya ng cover sa ibabaw na medyo heavy kasi umaalsa yan sa rep nang mapupuno yung ating ano mapupuno itong ating uh, mixing bowl pag umalsa ng asang asa tapos babagsak siya tapos aalsa uli babagsak pero minsan umaawas siya so kaya kailangan secure yung cover mo ayan ganyan po yung pagpupul pinakita ko yun lang sa inyo ng isang beses. Hilahilahin mo siya and fold. Ayan. So, kung malagkit na malagpit kit po at ang gamit mo ay yung nakakamay tayo, ano, magbasain mo lang ng water. Basay ng water. Natural. Mapabasa ng water. Diba? Grabe. basain mo lang yung kamay mo bago mahawakan yung do. At huwag ka mag-alala kung mabasa ng water. Yan. <laughs> ano mo pinagsasabi ko? Kung ma kung may water yung kamay mo, huwag ka mag-alala, walang problema yun. Ayan, so yan. Makinis na yan guys, sa totoo lang. At very soft and makinis pa sa mukha ko yan. Kaya lang yung kulong-kulong but syempre hinihila ko at hindi natin minamasa. Yan, ganyan po. So, makikita nyo yung pagkakaiba nung umpisa na very dry na syempre matigas. So, yan na po yan ngayon as mas lalambot pa yan later on. So, tiyaga lang po tayo and actually this one is para lang ikaw naglalaro It, it's time na ika-cover na natin yan ito na po yung last at mamaya pwede na natin iligay yan sa rep ayan so keep ikikip mo lang siya and then ito na po siya galing na po yan sa rep overnight, yan po makikita mo yung magando, magandang do kapag nakita mo yung ibabaw niya. Ang daming butas. Yan po ang pagkakaiba ng do sa face. <laughs> pag ang do, maraming butas, maganda. Pero pag face, ang maraming butas, hindi <laughs> maganda. Ay, naloka na naman ako. Ayan. So, I'm just happy kapag nag-share ako ng ano, mga amazing na ginagawa ko. <laughs> ayun lang, kasi hilig-hilig din naman yan. Ako lang kasi I'm just always happy to share kasi ito talaga yung passion ko talaga, yung gusto kong gawin talaga. So, iyan. This is, alam nyo guys, yung amoy niya. Iba. I don't know. It's so nice smell. Kung ikaw ay bakers, alam mo na magandang amoy. Pero kung hindi ka bakers, baka sabihin mo hindi magandang amoy. Ayun lang yan. So, iyan. I-scrub lang natin yan. Is, again, hindi natin yan mamasahin walang masa nuniding no 'di ba <laughs> so scrub lang natin 'yan ayan so kailangan meron kang scraper gustong-gusto tong scraper na to ayan tingnan nyo, guys yung ilalim niya parang bahay ng gagamba ayan ang magandang tinapay mamaya so scrub na natin let's watch <laughs> and by the way guys thank you for watching and uh, So, this is my last video dito sa kusina na to. And then, uuwi na po tayo sa Pilipinas at doon na po tayo magluluto sa Pilipinas. And I promise you all the good recipe ng Quezon. <laughs> marami, marami, tayong luluto na ginataan. Kasi sa Quezon, ang daming ginataan na recipe. <laughs> Ayun po, hindi po aywan ko kasi hindi naman bikol ang mga taga Quezon. Pero talagang especially yung pamilya namin I don't I don't know that I don't know the other family pero kami I we love spicy ginataan ayun so eto na lagi na tayo ng kaunting harina sa ating board ayan and actually guys kung ginagamit niyo pa yung kneading uh, board ng sa bakery hindi na po yun nilalagyan ng harina uh, oil lang ang nilalagay nila doon sa stainless na table pero since na it is home cooking, wala tayong stainless na table. So, ito lang chopping board ang ginagamit ko. And lalagyan natin ng kaunting harina para hindi dumikit. Ayan. And then, by the way, this one, no, yung, aking recipe na to, talagang dalawang tinapay lang po yun na malaki, pang sandwich namin. Pero, kung gusto ninyo na individual, one bread per one person, gawin nyo siyang tatlo ang isang, yung kalahati so bali anim yan, o gawin mong 8 wala pong problema para individual na isa-isa na buong tinapay para siyang pandesal, pero guys hindi siya magiging pandesal kasi iba yung texture ng labas niya kaysa pandesal, medyo matigas po ang labas niya, at malambot ang loob yan po ang talagang resulta ng no kneading no bread no kneading bread, ayan So, ipupod lang natin siya. Flatten mo yung dough, yung kalahati. Eh. Ininid mo and is isiseld mo yung ano, yung edges niya. Ipipins mo lang para sigurado hindi o-open. At saka para maganda yung ilalim niya. Ayan. Ganyan lang guys. ba diba? Para ka lang naglalaro. Andali-dali. So, iyan Flatten na natin. Nagmamadali. <laughs> Nagmamadali tayo. And by the way, nandito tayo ngayon sa hotel. At may flight ako bukas. And then, uuwi na tayo sa Pilipinas. For good na si Lula. Ayan. So, hopefully, uh, makatutok tayo dito sa ating cooking channel. Para naman mapaayos natin yung video. Yeah, I'm hoping. <laughs> so, ayan guys. So, bali, paaalsahin natin yan ng mga 30 minutes. Pero aabutin niya ng 45 minutes kung ang iyong room, ang bahay mo ay medyo malamig. Ayan, and hihiwaan mo sa gitna yan, pero kailangan matalas yung kutsilyo para isandaan lang ng kutsilyo, one slit, hiwa na siya. Kasi kung hihiwain mo yun para, para naghihiwa ng pork chop, <laughs> eh, kulubot na yung bread natin. Ayan, so ika-cover natin, ipapaalsa natin 30 to 45 minutes. Sa ano lang yan, diyan sa ating room temperature o kaya sa kung saan hindi magagalaw para hindi bumagsak. So ito na guys, inaayos ko lang kasi I want to make sure kakapit. Kasi pag kumapit yung ating cover ay masisira hindi lang So hindi ko na ilalagay yung towel, ilalagay ko na rin siya sa loob ng patay na microwave. And ito na po siya. Yan guys, beautifully done. <laughs> Ibabras lang natin yan. nang transfer ko siya sa tray. Tapos ibabras natin ng water. Ayan po 'yan. Hindi po hindi po gatas ang at saka itlog ang ibinabras water lang. And then ilagay na natin sa oven. 180 degrees po ang aking oven and then 20 to 25 minutes. Ayan po siya. Medyo malungkot ang tingin natin sa kanya, 'di ba? Kasi hindi siya shiny. Kasi ganyan po talaga siya pag lumabas sa oven. Kasi hindi natin na-brush ng ano, water lang yan. So, babrush natin yan mamaya ng butter. Ayan. Habang mainit, brush mo ng butter para makintab siya. At palalamigin mo muna bago mo i-slice. Ayun. So, nakita nyo, kapag malamig na siya, medyo nangulubot na siya. Pero hindi, it doesn't matter. Ayan po yung loob niya. Ayan. Imagine guys, wala kang ginawa dyan, hindi ka nagmasa. Pero para ang may korad. So, salamat guys and sana po magkita-kita ulit tayo sa susunod ko pang mga video.